Pag nagawa ko to, follow niyo ako ha. Ay, follow niyo po yung video na to at share niyo lang po. Aslan mga katotos, uulitin ko nga pala yung yung act na nag-viral ako last week. Ang dami kong natanggap ng mga comment like ingat Lods, galing mo Lods, patuloy lang. Tapos may napansin akong isang comment na sabi niya, EI lang daw. So gagawin natin this time, uulitin natin mga katoto yung nag-handstand ako sa Dream Battles. So, ano ba gagawin ko? Gawin mo, magsalita ka habang nakahantahan para di masabi. Sige. Gagawin natin mga katoto. Habang naka-handstand mo, sasalita. Ganun ba? Sige. Kaya paabot nga ito, kaya. Kaya paabot na yun. Ayan. So, Sharo, sasabihin pa tayo nag-iiyay. Paabot nga, kaya. Ayan din. So, habang naka-handstand, Salita ka. sige. Tayo natin mo ito mga katoto. Mahalog yung eh. Kailangan. Yun. So, nakapato na tayo mga katoto. So, ang gagawin na natin is mag-handstand na lang tayo. Kakakain ko lang eh. Ito na. So, pag nagawa ko to, follow niyo ako ha. Ay, follow niyo po yung video na to at share niyo lang po. Yan, so maraming salamat po. Follow niyo po ako mga katoto ha. Alright. So, sino nang sabi niya ay follow and share?